The internet can be a risky zone for everyone. Our young learners are most vulnerable to the dangers that it may bring. Online hazards may have tragic consequences. But worry no more. Protecting our young learners against threats of the cyber neighborhood is just a matter of awareness. With Google's Be Internet Awesome program, we can help our young learners to be safe and responsible users of the internet. Aiming to promote digital citizenship, Be Internet Awesome anchors on five themes called the Internet Code of Awesome. First, Be Internet Smart or Share with Care. Second, Be Internet Alert. Or don't fall for fake information online. Next is be internet strong or secure your private information. It is followed by be internet kind or don't be a cyber bully. And last is be internet brave or talk it out when in doubt. To support its pedagogical value, the Internet Awesome is supported by tools and resources evaluated by the International Society for Technology in Education and receive the seal of alignment for readiness. To begin, let's get some light on the engaging computer game called Interland. Interland is intended for learners aged 7 to 12. It provides fun and adventure packed hands on experiences to help young learners discover safety measures in using technology. Players will be called internauts. Internauts will explore four floating islands the King Kingdom, the Reality River, the Mindful Mountain. And the Tower of Treasure. Each island features a challenging game equivalent to a different lesson. Internauts will collaboratively embark on a quest to combat evil hackers, fishers, oversharers, and bullies by practicing online safety and online etiquette. With this free interactive game, Young learners will be empowered to achieve technological independence. It will also help them to distinguish between safe and unsafe behavior in online interactions. This includes attaining a sense of what to share on the internet and whom to share it with depending on the content. Now, let's take a look at the B Internet Awesome curriculum. The B Internet Awesome curriculum Features teaching guides on topics such as privacy and security, cyberbullying and online cruelty, phishing and scams, online reputation, and inappropriate content. Aside from teaching guides, the Be Internet Awesome curriculum also contains posters, worksheets, and slide decks that can be used concurrently with the game Interland. To encourage the entire family in promoting safe internet usage, the Be Internet Also pledge can be reviewed and signed all together by parents and their children. Still, the most important safety measure is open communication between the members of the family and the school. Together, we can close the gap that surrounds the digital citizenship of young learners in the present technological age. Remember, play safe, learn safe, and stay safe. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang iyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, ALIVE, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang e ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro, ay maitutuloy natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Yan, isang panalong Miyerkules na hapon sa ating lahat uh, Magandang hapon sa lahat Ng ating taga-subaybay mula Luzon Visayas at Mindanao Maging sa mga nasa ibang bansa Na naaabot ng DepEd Itulay Ako po si Tutor Micah Mula sa SDO Das Marinas At uh, tayo po ay Sabay-sabay na -sabay napapanood sa Facebook page Ng DepEd EdTech Unit DepEd Itulay DepEd tayo, maging sa YouTube channel Ng DepEd EdTech Unit at DepEd TV. Bago natin simulan ang panibagong ar- uh, aralin at panibagong markahan, uh, nais ko munang batiin ang aming SDO Das Marinas, ang aming SDS na si Dr. Raimundo Canton -host, ang aming EPS sa Filipino, Binibining Ra uh, Fragilin Rafael, ang aming butihing punong goro, Dr. Raimundo Reyes, maging ang aming ulung guro na si Ginang Marilou Picasado ang mga mahuhusay namin mga dalubguro, Ginang Cabrera, Ginang Abukay at Ginang Zakal, maging ang mga kapwa ko guro sa kagawaran ng Filipino at sa lahat ng mga mag-aaral na patuloy na tumututok at sumusabay-bay. Ayan, minakita na ako, hindi pa man nagisimula ang ating live. Nakita ko kagad na nag-comment si Kerubin Gabriel Villamor mula sa Lovalicia High School, SDO Quezon City. Ganon din si uh, Rain Riselta Uyan mula naman sa Ingwa Gramona Integrated High School. Uh, pagbati rin kay Akisha Leoshel Ariola, Samantha Blasi mula sa Liano High School, Alexandra Krish, uh, Willeroy Patricia. Ito yung mga suki talaga natin simula nung unang markahan pa lang. Si uh, Cido de la Rosa, magandang tanghali sa'yo. Selzy Kate Villegas. At nakita ko rin dito, may guru din ah uh, sige ng uh, Jocelyn Bacani, magandang hapon po. Ganon din kay Tutor Jessica. Hello po, good afternoon. At kay Tutor Ali na AP7. Ayan, ang dami pang pabati. Good afternoon sa inyo, Marjan Balansan. Bianca Iruish. Uh, Akisha, ayun na sabi ko na kanina. Menchi Solomon. Good afternoon mula sa Matilipni ES. Malinaw District. Ayan. At napakarami pang ibang mga tutis na ayan, Malaki Stephen Balmediano mula sa Dasmarinas Integrated High School. Fisha May mula sa Lubao West District SDO Pampanga. Good afternoon sa inyo dyan. Okay, tuloy-tuloy tayo. Tayo ngayon ay nasa ikalawang quarter na, ah, di ba, ang, bilis ang panahon natin. At sa unang linggo, pag-uusapan natin ang awiting bayan at bulong ng kabisayaan. Okay? Para sa ikalawang quarter, ito ang, ang layunin natin ay napaliliwanag ang mahalagang detalye, mensahe at kaisipang naisiparating ng napakinggang bulong awiting bayan, alamat, bahagi ng akda, teksto, tungkol sa epiko ng kabisayaan. Pero ang tuon natin ngayon ay tungkol sa bulong at awiting bayan. At syempre, layunin din ang tutorial na ito na makilala ang mga uri ng awiting bayan at bulong. Gayun din, uh, maipaliwanag ang mensahe at kaisipang naisipa, iparating ng napakinggang awiting bayan at bulong. Yan. Naku, mukhang excited na kayo ata eh. Talagang excited na excited. Ang daming pabati. Good afternoon kay Julans, kay Darius Charles, Mark Platon, Gloria Katapang, ayan, Johan Abuyo, Okay, good afternoon sa inyong lahat. Mukhang handang-handa na tayo sa ating pagtalakay. Kaya naman, umpisa na natin. Okay, muli. Para sa unang linggo, pag-uusapan natin ang awiting bay at bulong na kabisayaan. Okay, mukhang bago sa inyo to. Kaya naman, ating iisa-isahin yan. At sa sanggunian natin, syempre, ang mga nilalaman at ang mga gawain ay mula sa SDO Coronadal Pilipino 7, ikalawang markahan. Diyan natin hinalaw yung mga gawain at nilalaman ng pagtalakay natin. Okay? Ayan. Bago natin tuluyang iwan ang unang markahan, magkaroon muna tayo ng isang maikling pagbabalik tanaw. Titingnan ko kung talaga bang naalala nyo pa yung mga paksang pinag-aralan natin. Okay? Hello po. Good afternoon din. Uh, Matt Mula kay Matt, watching from Baluya High School. Ayan, kay Marge Ashikey, mula sa uh, LFG Diamantina National High School. Kung talaga bang handa na, maaari ba akong makita ng mga heart emoji? Para makita akong talagang ready na sa maikling pagbabalik-aral natin noong nakaraang markahan. Okay? Habang naghihintay tayo, babatingin ko muna si Dylan Meneses. Ayan, mula sa grade 7, Pink 3. Jerzel Lloyd Jerance mula sa SDO Liano High School, mula sa SDO uh, Caloocan. Ayan, may nakikita na ako. Ready na si Marge. Si Mark Laton. Ayan. Oo, may nakikita siya. Okay. Ozea si and Bernal. Good afternoon po. Watching from Baruya National High School. Talagang suking-suking natin talaga ang mga taga-Baruya. Okay? Hindi ko na patatagalin pa. Ayan, para sa paunang gawain natin ngayong araw na ito, kikilalalin natin kung anong uwi nga ba ng panitikan ang tinutukoy sa bawat ilang. Siyempre, pipiliin sa loob ng noon ang tamang sagot at ina-type nyo sa comment section. Ano-ano nga ba yung mga pagpipilian? Okay? Ang kwentong bayan, maikling kwento, pabula, dula, epiko, at alamat. Huwag po natin kakalimutan na maglagay ng number ha pag nag-type tayo sa comment section ng inyong kasagutan. Okay, para sa unang katanungan. Ayan. Ito ay isang panitika na ang mga tauhan ay mga hayop na nagasalita na parang tao. Kung tunay talagang naalala, pwede ko bang makita ang inyong mga kasagutan? Ayan, piliin sa pagpipilian ng tamang sagot. Ayun, may nakita na ako agad na isang ang um, na mga kasagutan mula kay Dargish, Darius, Charles Pajardo. Ang sabi niya ay, pabula, ayun kay Bianca, kay Marge. Ayan, tuloy-tuloy na ang pagbibigay ng kasagutan kay Jazlyn, Pabula, Marjan, sabi niya alamat daw. Kay Gian, kay Matt, Bianca, Pabula. At syempre, ang tama kasagutan dito ay Pabula. Kung maaalala natin, ito yung uri ng kwento na kung saan ang mga hayop ay nagsasalita at kumikilos na parang tao. Okay? Mahusay kayo. Ang bibilisin talaga pumindot. Para sa pangalawang katanungan, nilalaman ng akdang ito ang tungkol sa mga pinagmula ng mga bagay-bagay at maging ng mga po. Ito yung uri ng kwento na kung saan kung may katanungan ka, dito mang malalaman ang kasabutan. Halimbawa, kung nais mong malaman kung saan nagmula ang pinya, merong kwento nito kung may gusto mong malaman kung saan nagmula ang buwan, ang mga bituin at araw, may kwento rin dito. Ayan, tingnan natin ang mga kasagutan. Okay, sabi ni Jerzel, alamat daw. Okay, sabi ni Tutor Jessica, hello, good afternoon, Tutor Jessica, alamat daw. Ayan, Darius, Prince, Arli, Arzi, Ar, ano to? Arliza, alamat, Bianca, alamat, Isabela Ulino, alamat, sabi ni Diyoso, Diyosa Espiritu Alamat, Siyempre, ang tama kasagutan ay alamat. Okay na kukuha talaga at talagang naaalala nyo yung mga nakalipas nating aril. Very good. Sunod. Para sa ikatlong bilang. Okay? Ito ay akdang nagsasalaysay tungkol sa kabayanihan ng pangunahing tauhan. Okay? Itong kuwento na ito, kaiba naman sa pabula at alamat kasi ang ang tauhan dito ay bayani at punong-puno ito ng mga kabalagan at hindi ka pangyayari. Anong uri kaya ng panitikan ito? Okay? Tingnan ko nga kung may... Ay, ang bibigay talaga sumagot, si Darius, sabi niya ay epiko. Sabi ni Marsh ay kwentong bayan daw. Sabi ni Bianca, epiko. Ariza, Ar epiko. Ayan, Avery, epiko. Sabi ni Alexandra, Epiko. At ang daming sumagot, sabi ni Prince, dula Pero ang tamang kasagutan ay epiko. Kung babalikan natin yung epikong tinalakay natin, maging sa module, narito, ang mga tauhan dito ay nakikipagtunggari, nakikipaglaban sila sa mga halimaw. Kaya naman, ang mga nilalaman ng epiko ay hindi makatotohanan. Okay? Pang-apat, pinapaksa nito ang tungkol sa hindi pangkaraniwang pangyayari at sa mga nila lang na may pambihirang kapangyarihan, tulad ng Dewata, Shokoy, engkantada at iba pa. Itong kwento na ito, dito natin makikita kung anong abang uri ng mamamayan meron sa lugar na iyon. Okay? Habang naghihintay tayo ng mga kasagutan, uh, magandang hapon, Samantha Celia, mula sa uh, Makabebe High School from Seven Charity. Ayan. May nakikita na akong mga kasagutan. Ang bibilis talaga ng mga sadya, ng mga chutis talaga natin. Okay? Sabi ni Alriza, kwentong bayan. Jerzel sabi niya, kwentong bayan. Oo, tama. Marge, kwentong bayan. Gian, kwentong bayan. Isabella, kwentong bayan. At Risha May, kwentong bayan. Siyempre, ang tamang kasagutan ay kwentong bayan. O sa wikang Ingles, mga folktale o folklore. At para sa huling bilang, ang lima, ito ang mga akdang nagsasalaysay sa paraang maikli. Ayan na yung keyword natin ha. Madali at masini. Ito yung uli ng kwento na kung saan ito ay halaw sa tunay na pangyayari. Kumbaga, kapag nakabasa tayo ng kwentong ito, nagkakaroon tayo ng relate. Anong uri kaya ng panitikan ito? Okay? Ayan, magandang hapon. Mula kay Alexandra. Seven productivity mula sa Lubao West District Baruya High School. Ayun. So nakikita ko na. May nakikita na ako mga comment. Okay, mahuhusay kayo. Very good. Sabi ni Krisha May. Ayun, yes daw. Oo. Uh, Avery, maikling kwento. Akisha, maikling kwento. Rosemel, maikling kwento. Ozea, maikling kwento. Selzy, maikling kwento. Siyempre, mula sa keyword niya, maikli, Siyempre, ito yung maikling kwento o short story. Ito yung uri na kwento na kung saan kinasasangkutan lamang po ng isa o ilang mga tauhan, kaya naman kayang-kayang basahin ito sa isang upuan lamang. Okay, at dahil dyan, alam niyo mga cuties, talagang ako ay natutuwa sapagkat nakita ko na talagang naunawaan niyo yung mga tinalakay namin ni Tutor Jessica noong unang markahan. Ngayon, tuloy natin iiwan yon at tayo ay darako na sa unang linggo, week one, para sa ikalawang markahan. Ang tanong, handa na ba kayo para sa pagtalakay ng bagong aralin? Okay? Kung handa na, sabay-sabay tayong matuto. Ayan. Para sa karagdagang gawain umawit muna tayo. Ayan. Dito ko makikita kung sino ba talaga ang mga mahuhusay umawit. At kung alam niyo yung kanta, sabayan niyo ako ha. Ngayon pala, papangunahan ko na kayo. Hindi gano'n kaganda ang boses ko, kaya pagpasensyahan nyo na. Mula sa larawan, syempre, alam na alam nyo na kagad Kung anong uri ng awit ang awitin natin. Syempre, ang simula noon hanggang ngayon, ang walang kamatayang bahay kubo. Alam na alam nyo yan, syempre. Okay? Samahan nyo akong awitin o bigkasin ang awiting ito. Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Yes, bahay kubo. Tuloy natin. Pundol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Ay, yes. Nakita ko yung comment ni Jutor Jessica. It's a yes for me. Salamat. Ayan, sana ay natuwa kayo. Sana yung pag-awit ko na yon ay hindi magkaroon ng kulimlim sa inyong mga lugar at hindi mawala ang ating internet connection. Okay, syempre alam na alam niyan yan. Yung bahay ko, ba, ituloy natin. Para sa pangalawang gawain, ayan, sambitin naman natin. Bibigkasin na lamang ito. Okay? Mula sa larawan, may mga puno, may magasaka, at ito yon bulong naman. Okay? Bibigkasin ko na siya. Huwag magalit kay Bigan, aming pinuputo lamang ang sa ami na pag-utusan. Ngayon, mula sa bahay kubo at sa bulong na ito, So, ayan, wala mo daw ulan. Lako, saya. <laughs> singer pala ako, sabi ni Ozea. Ah, hindi naman. Hindi naman ako singer. Okay? Suriin so, natin, ano ba talaga yung, bakit natin ina, bakit yung inawit at bakit natin minigas yung dalawang yon Ayan, suriin so natin. Ito yung mga katanungan. Ah, sa unang bilang, sa inyong palagay, tungkol saan yung awitin na bahay kubo. Okay? Ayan, hello daw. Yes, good afternoon sa inyo. Okay, Marge, uh, Diamantina National High School. Ayan. Para sa inyo, tungkol saan nga ba o ano nga ba ang nilalaman ng awiting bayan na bahay kubo? Okay, habang naghihintay tayo ng mga kasagutan, batiin ko muna si... Ayan, maraming salamat Mark Baton sa iyong uh, komento na mahusay ako. Thank you. Ayun, sabi ni Alexandra, singilis daw pala ako. Mwehe. <laughs> okay? Ayun, may nakikita na ako ng kasagutan. Sabi ni Darje, sa isang bahay na katutubo na puno ng mga gulay at halaman. Sabi ni Gian, pagbanggit sa mga gulay. Sabi ni Bianca, tungkol sa mga gulay po. Ayan, sabi ni Awe, tungkol sa mga gulay na nagbibigay ng lakas sa ating katawan. Kay Jessel, tungkol sa mga gulay na nasa bahay, kubo. At, yes, correct, tamang-tama kayo. Parang di ba sigurado si Ano tungkol sa gulay, si Samantha? Okay? Tama kasagutan nyo. Yung awiting bahay na Bahay Kubo, kung napansin nyo, puro iba't ibang uri ng gulay. Kaya naman, ito ay tungkol sa mga gulay at maging frutas na makikita sa isang lugar sa Bahay Kubo. Okay? Pangalawa, ayan. Anong naramdaman nyo habang inaawit nyo? Alam ko sinabayan nyo dahil alam ko alam nyo yan, yung kantang yan ano yung naramdaman nyo habang inaawit nyo yung awitin na yan? Okay? Ayan. Ayaw mapindot daw ang kanyang CPI. Okay? Okay. Okay, habang naghihintay tayo, uh, batiin ko muna, no? Ayan, may nakikita ko mga kasagutan. Tama ang inyong mga kasagutan. Tungkol sa mga gulay, sabi ni Jaslyn. Okay. Ayan, tingnan natin kung ano ba yung naramdaman nila. ah uh, sabi ni Alriza, siya daw ay masaya. Sabi ni Avery, sigla at saya. Sabi ni Ozea, masaya daw po siya. Okay? Ayan, sabi ni Gian, masaya daw siya. Masaya po, sabi ni Bianca, Jaslyn, uh, masaya. Kirby, natutuwa po at may sigla. At alam ko, ganun din ang inaramdaman ng bawat isa. Ako, nung inawit ko ang awitin nito, naging masaya ako sapagkat naalala ko yung pagkabata ko. Okay? Kasi nagkaroon ako ng pagbabalita ano, na sa mga ginawa ko ng kabataan nyo. Kaya naramdaman ko, masaya rin ako at uh, tulad nyo. At panghuli, ayan, number three, ano ang mensaheng ipinapayag ng bulong na inyong binasa? Yung binasa ko kanina na huwag sana daw magagalit sapagkat sila daw ay napag-utusan lamang. Okay? Ano kaya ang mensahe nun? Kasi minsan, lalo na yung mga trabahador, yung mga manggagawa yung nakuputol ng puno, minsan, um, meron silang binibigas na humingi sila ng pasintabi bago nila putulin, lalo na kung yung mga puno ay talagang matatanda na. Ngayon, bakit sa palagay nyo, ano kaya ang na naisiparating ng bulong na iyon? Okay? Tingnan natin kung may mga kasagutan na sila. Para sa Oo, puro sila masasaya, tama. Yes, sabi ni John Risenberg, dapat pinuputol lang ang malalaking puno. Okay? Ang awiting iyan ay nagpapaalala ng kabataan. Sabi ni Arisa, ang mensahe na pinahayag ng bulo ay ang pagputol ng halaman na pag utusan lamang sila. Okay? Sabi ni Sidro, putulin ang mga malaking puno. Ayan, sabi ni Jerzel, pangalagaan ng puno. Okay? Meron pa ba tayong mga kasagutan? Ayan. Sabi ni Selzy, magtanim na mga gulay sa bahay. At meron pa ba? Ah, uh, yes, good after. Sabi ni Marvin, natutuwa po siya at may sigla daw. Oo. Magtanim ng mga gulay at... Ayan, Mark Caton, ang pag-asabi ng bulong ay upang makaiwas sa mga sumpa. Okay. Avery, tungkol sa mga naramdaman nila sa pagputol ng puno at hindi nila talagang gusto magputol sapagkat napag-utusan lamang sila, okay, mahusay, Tama sa pangatlo dito, kung bakit siya, ang mensahe dyan, dapat bago tayo gumawa ng isang bagay o isang uh, hakbang, dapat humingi muna tayo ng pahintulot. Tulad ng ginawa, noong nagsasalita sa bulong, humingi muna siya ng pahintulot at pasensya. Pasintabi, bago siya magputol, kasi napag-utusan lamang siya. Okay? Ayan. So talagang naintindihan nyo. Hindi pa yan ang uh, natin, talagang paksa natin, ha? Okay? Ano nga ba ang awiting bayan? Alam ko bago sa inyo to pero alam ko ah, alam na alam nyo na ito. Pag sinabing awiting bayan, ito yung makikilala rin sa tawag natin na kantahing bayan. Yung mga inaawit sa partikular na lugar, saan ito ay isang uri ng sinaunang panitikan ng Pilipino na naging dinig bago pa man dumating ang mga Kastila. Syempre, alam na alam naman natin ito na ang mga Pilipino, lalo na yung mga ninuno natin, kapag sila ay walang ginagawa, abang palipas oras lamang, mahilig talaga silang kumanta. Okay? Nagsimula bilang mga talang misukat at tugma, subalit kalaunan ay nilapatan ng himig upang mahitahayag ng pakanta. Kaya kung napapansin nyo, kahit sa simpleng gawain, paghugas, paghuhuwalis, okay, paglalaba, umaawi tayo kasi yun talaga ay likas sa atin. At ang mga Pilipino talaga ay mahuhusay na mga awit. <clears throat> Para sa sunod na kakaalaman, kay Tagleri ng mga ito ang iba't ibang damdaming umiiral sa iba't ibang pagkakataon. Tulad ng kaligayahan sa panahon ng tagumpay, pag-ibig at mga kasiyahan, lumbay sa panahon ng pagluuksa at kabiguan, galit sa gitna ng digmaan at kapanatagan ng kalooban habang gumagawa ng mga karaniwang gawain tulad ng pagtatanim, pamamaka, pagluluto at iba pa. Kaya naman ako napapansin natin, no, yung mga awitin natin ay hindi pare-parehas ng mga layunin. Hindi lahat pare-parehas ng tungkol sa pag-ibig. Ayan. Yes ah. Uh, okay? Uh, hindi pare-parehas na tungkol lamang sa kalungkutan. May iba't ibang uri ng awitin batay sa iba't ibang uri ng lugar o kaya naman okasyon. Kaya isa isa-isahin natin yung mga uri ng awiting bayan, lalo na sa kabisayaan. Okay, good afternoon, precious kapulo. Mula sa Makabebe High School, sa Justice. Good afternoon sa iyo. Okay? Ayan, isa-isahin natin. Ano-ano nga ba ang mga iba't ibang uri ng awiting bayan? Para sa unang bilang, nariyan ng kundiman naman. Ito ang mga awit ng pag-ibig sa mga katagalugan. Sa wikang Ingles, ito yung natin na love song ito, ang awiting ito ay nagasaad ng kabuuang damdamin at mga saloobing ipinapangako ng pag-ibig. Tungkol sa pag-ibig, pangalawa ang balitaw, ito ay mga awit ng pag-ibig na inaawit ng mga pisaya. lalong layo na kung yung mga binata ay nanliligaw sa kanila na mga dalaga. Ito yung natin ng na mga harana. Okay? Kasi noon, noong unang panahon, talagang ang uri ng panliligaw noon ay sa pamamagitan ng pang pangaharana. Kaya naman, umaawit sila ng uri ng balita. Ayan, good afternoon, Jeyon Jong, mula sa LGF, uh, LFG De Mantina National High School. Okay? Yan yung balita. Kapag, ayon kapag nangaharana, nangiligaw. Pangatlo, ang dalit o himno. Ito naman ay kaiba sa dalawang nauna sapagkat ito ay isang awiting pang naman o himno ng pagdakila sa migapal. Kaya kung napapansin nyo kung dati na nasalabay ng simbahan, may malinig tayo na uh, salmo o kaya mga awiti na pang-reliyon. Ito ay awit ng papuri, luwalhati, kaligayahan, o pasasalamat. Karamiwang ito ay para sa Diyos sa mga santo at santa ng mga katoliko. Sapagkat, nagpapakita ito ng papadama at nagpaparating ng kanilang pagdakila at pansamba. Kaya naman, iba ito sa awit ng pag-ibig. Para sa pang-apat, ang dungaw, ito naman ay awit ng mga na para sa patay. Siyempre, kapag umaawit tayo ng ulin awitin ito, ito ay nasa mababang tono o kaya naman ay yung emosyon ay hindi, gan uh, hindi ganong kasigla. Kasi siyempre, ito ay para sa mga napay namayapang mahal sa buhay natin. Kaya kung mapansin nyo, tuwing irilibing uh, na yung uh, taong na mahalin na sa buhay, may mga kanta na iniaalay para doon sa kanilang na mahal sa buhay. Okay? Panglima, ang komintang awit ng ma o pakikipaglaban. Ayan, uh, itong uri ng awitin na ito ay may kalungkutan din. Medyo mababari ng hinig niya na karamiwang inaawit ng mga mandirigma. Karaniwang inaawit to sa saliw ng bilin o kaya naman ng gitara. At ang sabi, ito raw ay nagmula sa Balayan, Batangas. Doon daw talaga unang nag-umpisa. Ayon sa pag-aaral ni Kausay noong labing siyang putat lo, Okay? So dito, yung kumintang, ito naman ay medyo uh, mababa rin ang emosyon niya. Kasi nakikipaglaban sila. Pang-anim, ito, lalo na yung may mga kapatid na bata o kaya sanggol. Ang uyayi o hele. Ito ay awiting panghele o pampatulog ng bata na tinatawag nating lalabay sa wikang Ingles. Diba? Kung mapansin natin, inaawit ito ng mga nanay o kaya naman ng mga nagpapatulog ng mga sanggol ng malambing. Kasi ang layon nito ay mapatulog yung kanilang kinakarga. Sadyang so, talagang nakakaantok ang uwi na awiting ito dahil iisa lang ang tono. Kung napapansin niyo pa ulit-ulit yung tono niya, iisa lang talaga. At yung lyrics niya, iisa lang din. Kaya naman, tapos sasabayan pa ng pagtapik, kaya naman talagang makakatulog yung mga tinapatulog na bata. Okay, good afternoon ng Princess Nicole Carino mula sa San Miguel, May Solow High School. Yan, hele po pang matulog ng sanggol, awit ng nanay Korek sa mga Okay, sabi ni Mark Platon, di natin makakasabalian ng ating mga inuno ay milikas na kaalaman at ito ay nagpasalin-salin sa bibig ng ating mga ninuno. Tama ka, Mark Platon, kasi noon pa man, talaga ito yung mga pamahalan sa ating mga ninuno natin. Kaya naman, tingnan mo, hanggang sa ngayon, patuloy pa rin tayong umaawit. Okay? Sabi ni Ozea, yung heli daw ay mabagal sa kamalamig. Oo, talagang ano. Kasi uh, kinakarga silang kalimitan at talagang niyuyugyog. Okay? Siyempre, kapag mabilis ang awitin natin, hindi makakatulog yan. Baka sabayan pa tayo. Okay? Yan. Tuloy natin. Ano pa ba ang iba't ibang uri na awitin? Pampito ang biyona. Awit sa panahon ng pamamanggikan o kasal. Iba naman ito sa balitaw kanina na na dito. Sa mismong araw na kasal, kaya kung makapansin nyo kung nakadalo na kayo ng kasalan, meron silang pinapatugtog na awitin. At kalimitan, yun yung mga theme song nung mga nagpapakasal. Okay? Pangwalo, ito alam na alam ko dahil lahat kayo ay lumahan sa pagkabata, yung putang-putang. Mga awiting karaniwang inaawit sa mga lansangan. Alam nyo ba, mga chutis, na ang putang-putang ay layo nito magpatawa. asar at manudyo. Mas sakali kalyo mo na rin eh. Maaring ang himig ito ay luma ng luma, ngunit yung mga lyrics ito ay may temang bago para mamedyo. Kasi kalimitan yung kutang-kutang, narinig ko to sa mga bata na naglalaro sa lansangan. At kalimitan ay inaawit nila ito, lalo na kung may gusto, sila, gusto, silang asarin na kalaro nila. Yun yung kutang-kutang. Okay? Pangsyam, ang talindaw. Ito ay sa pang-uri ng awit sa pamamangka. Ayan, kapag sila ay wit nangingisda, kapag sila ay na sumasagwan o kaya naman ay uh, nangingisda, meron silang inaawit. At mamaya, meron tayong uh, halimbawa para dyan. Sampu, pangangaluluwa, eto, awit naman, para sa ating mga nasa katagalugan, eto naman ay awit natin para sa mga patay, araw ng patay, syempre. Ang labing isa, sambotani. Kung yung kanina ay awit ng pakikipagbigma, eto naman, kapag nagtagumpay na, ang mga mandirigma, kahit sa anumang uwi na larangan, may awit silang niya awit Siyempre, kaiba ito sa kanina, eto naman ay masigla na. Okay? At ang panghuli maluway, awit sa sama-samang paggawa. Kaiba ito sa talim daw na pumamangka, dito yung mga magasaka, yung mga, mga ngaso, yung mga na ng ano ng mga kahoy at kung ano-ano pa, sama-sama silang umaawit ng uri ng maluay. Ayan. Sabi ni Aliza, ang pag-awit ay sa paraan upang maipakita kung ano ang ating nararamdaman, naririnig, ito ay malungkot, ay mari, maaaring ito ay malungkot, masaya. Tama ka, Aliza, kasi depende yon sa tema ng inaawit natin. Maging sa emosyon, at tono ng pag-awit. Very good. Ayan, sabi ni Andrea, patay po pag-undas. Ayan, katatapos lang ng undas. Ayan. Uh, mer yes, uh, maraming salamat sa patuloy na nakatutok sa atin. Okay? Ano nga ba ang halimbawa? Ito sinabi ko kanina. Ang halimbawa ng awiting bayan ng kabisayaan. Ang pamagat ay ugbinhi. Nakita nyo naman, ito ay bisaya. Nalito ang nilalaman niya. Bibigasin niya siya tra la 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 ako'y gatanom o binhi na nalinsing na buhi sa nabuhi na munga sa namunga na minhi kung papansinin natin dahil hindi tayo marunong magbisaya parang hindi natin maintindihan yan ngunit naisalin yan sa Filipino ang pamagat ang binhi okay at yung salin niya sa Pilipino ha tra la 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 ako'y nagtanim ng binhi sumibol na buhay, binaglaot na munga, ang bungay naging bigi. Ang uri ng awitin nito ay yung pinakuling uri ng awitin natin. Yung awit ng pangmanggagawa. At yung in, inawit nila, lalo na kapag sila ay mag na ng kanilang mga binigay na ipinunla. So, awit ito ng mga magsasaka. Ayan. Sabi ni Maymay, di masabi, di ba, Ayun. Okay? Awit ng magasaka. Ayun na yung nabanggit nga ka kanina. Okay? Ngayon, dako tayo sa isa pa. Yung kanina, yung bulong. Ah, hindi to simpleng bulong lang na sa wikang Ingles na whisper. Hindi. Okay? Ang bulong ay iba sapagkat ang mga bulong ay sa pangyaman ng ating katutubong panitingang pasa sa handila. Ito ay tinatawag din mga orasyon. Ayan. Yun yung ibang katawagan dyan at ginagamit ng ating mga ninuno noon hanggang ngayon, lalo na sa maraming kababayan natin na nasa probinsya. Talagang itong bulo na ito, marinig mo lang sa mga lalawigan. Kaniwang sinasambit ito sa pagpapasintabi kapag nagpaparaan sa tabing ilog at sa iba pang lugar na pininiwalang tirahan ng mga engkanto, lamang lupa o malino. Ito ay isang, uh, yung bulong kasi ay eh, para siyang uh, isang uri ng panalangin na binuhay dahil sa pagnanais natin na makamta ng isang pangyayari o pagbabago sa hinaharap. Kung gusto natin na ng pagbabago sa sarili natin, uusol tayo ng isang simpleng bulong. Alam ko ginagawa niyo, lalo na nung face-to-face -face pa lang tayo, kapag exam na, uh, uusal ka ng isang simpleng bulong. Lord, sana po makapasa ako. Yun ay isang uri ng bulong. Okay? binubuo ang bulong ay binubuo ng ilang taludtod lamang kasi ito ay nasa anyong tula at ginagamit upang hinga ng paumanhiri. Yan kanina ang ano natin, may magpuputol siya ng puno. Humingi tayo ng pasintabi o paumanhin sa mga laman lupa, mga doende at mga espiritong hindi nakikita. Alam ko, uh, may ilan sa atin ay hindi niniwala. Ngunit, kalimitan kapag tayo ay napapadpad sa mga may liblib na mga puok, mga maubundok, yung mga magukunong lugar, minsan ayaw man natin o oh, hindi sinasadya, lumalabas sa bibig natin yung salitang tabi-tabi po. Tama ba? Okay? Ayan. Sabi ni ano ni Ariza, bulong ito po yung ginagamit pagpapasintabi upang hindi ka mamatanda. Very good. Correct ka dyan. Ang paniniwala ng matatanda sa amin. Okay? Kasi minsan, hindi natin nakikita yung mga ibang elemento. Ngunit, uh, kapag binigas natin, yung sa tabi tabi po, parang nagkakaroon tayo ng ano, protection, pangontra ba? Okay? Sa mga masamang elemento. Okay? Opo. Yan, tama sabi ni Marjo Manalansa. Tabi-tabi po makikiraan po. Okay. Tuloy natin. Ano po ba ang sinasabi ng bulo? Ayan. Uh, talagang ang umuusol ito o bumibigkas ito ay mga matatanda. Okay? <coughs> Lalo na sa mga nasa pabinsya kasi dito, bibihira na lang eh. Bibihira na lang yung mga may kaalaman sa bulok. Itinuturo nila ito sa kanilang mga anak upang hindi mapahamak o bigyan ng sakit o paglaruan ng mga maligno. Ito yung ginagamit nila bilang uh, pagbibigay galang sa mga bagay o lugar tulad ng mga lugar na hindi pa natin napupuntahan, bago kalamang, lamang, hihingi tayo ng uh, paggabay o pahintulot. Okay? Nang sa gayon, hindi tayo mapahama o magkasakit. Di ba? Minsan maririnig natin, kapag biglang uh, sumakit yung ulo, kaya naman yan nagsuka, kasabihin ay nabati daw. Okay? O yan, nabati ka. Kaya naman, para magkaroon ka ng pangontra doon, hindi ka magkasakit o yun nga, mamaligno, yung sinabi nga kanina, pwede umusal ng bulong. Okay? At, kinakahuli, ang bulong, ayan, may mga bulong na inuusal sa pangdagamot tulad ng ginagawa ng isang magtatawas. Ayan, uh, siguro naman, may ilan sa inyo nakaalam ito, no? Ito yung isang uri pa ng pangagamot, yung pagtatawas may, balde, tapos may kandila, may tubig, ipapatak doon. Ayun. May ginagamit din pananggalang sa lahat ng lihim na kaaway. Gayun din kapag ang isang tao ay nadulutan ng sama ng loob ng kapwa. Ginagamit din itong pansumpa yung mga bulong. Ayan. Sabi ni Mark Platon, kahit moderno na ang panahon, meron pa rin gumagamit ng bulong. Ta Oo, hanggang sa ngayon. May talagang gumagamit pa rin ng bulong. Kaya sabi ni Avery, Like madalas po itong nasasabi na matatanda sin sila po yung may malakas na paniniwala sa mga engkanto at para po siyang mga anti-multo. Yes, correct. Okay? Sabi ni Nene, kahalagahan ng gamo, ta tapos na ata siya nilag na, tapos na, tapos na ang mga tao kasi paglaki naging doktora. Oo? Yes, correct. Okay? Yung itong huling bahagi na ito, yung ganitong uri ng bulong, yung may kakayahan ka ng mamot ay hindi ipinagkakaloob sa lahat. Ma'am, bakit ma'am? Kasi ito ay lihim na karunungan na ipinapasaw o itinuturo lamang sa mga mapipili. Okay? O kaya naman, doon sa mga karapat dapat. Sapagkat kapag hindi marunong, walang kaalaman, yung pagsasalinan niyan, mapapahamak at mawawalang bisa yung ipapasa sa kanya na karunungan kalimitan din na yung may mga kakayahan na o may kaalaman sa bulog, may makikita kayong mga anting-anting sa kanila o mga agingat. Okay? Pero, tatandaan natin, uh, nasa kapangyarihan ng dila natin. Diba? Yun nga, may kapangyarihan ng dila natin. Ano man ang sabihin natin ay maaaring makapagdulot ng kabutihan o kasamaan sa kapwa natin. Kaya naman, uh, bago natin iwan yung bulong na iyan, Uh, talagang panalangin pa rin ng susi sa lahat. Okay? Ayan. Sabi ni Sidro, warpin nga ang pong ariyang. Uh, hindi ko siya maintindihan. Okay? Sabi ni Marvin, albularyo po yung tawag dyan. Yon ang tawag sa mga manggagamot o yung may kaalaman karunungan sa gantong uh, bulo. Okay? Sabi ni Alexandra, gusto ko nga tanongin si Apong Ariyang kung anong binubulong niya. Okay? may ritual na ginagamit yung mga albularyo yung mga gamot. Meron talaga silang ritual. Bago sila mga gamot, uh, muna sila. At kalimitan ng mga dasal nila ay nasa salitang Latin. Kaya hindi mo siya maintindihan talaga. Tapos meron silang mga aklat na nakatago. May mga virtud sila na sila lamang ang nakakaalam. Okay? At kung maaalala nyo na isa pelikula na yan, yung pelikula ni Vong Navarro sa kani Angelica, la, Angelica Panganiban yung bulong, kung nakita nyo, binulungan nila yung patay kasi niniwala sila na pwedeng lumipat o pwedeng uh, pumasok sa manib yung ng isang tao doon sa bangkay. Okay? Minsan may hinampas po silang mga dahon. Tama ka. Kasi ginagamit nila yung margin sa kanilang panggagamot. Ano nga ba yung halimbawa ng bulong? Okay? Orasyon. Yes, LZK. Tama ka dyan, orasyon. Okay? At sabi ni Andrea, talagang pinakamabisa pa rin gamot natin ay pananalig sa Panginoon. Okay? Mula sa hiligay noon, ito yung isang halimbawa na alam na alam nyo na na uwi ng bulo. Okay? Tabi-tabi, maagi lang kami, kami patawarin kung kamo masalapay naman. Okay? Pasimplihin natin, mula sa Filipino, tabi-tabi, makikiraan lang kami, patawarin mo kami kung kayo'y yung namin. Ito yung sinasabi ko nga kanina na kahit hindi natin nakikita yung mga nasa paligid natin. Uh, wala namang masama kung bibigkasin lamang natin yung simpleng bulong na tabi-tabi po. Makikiraan lang po. Okay? Lalo ka kapag minakita tayo yung mga punso, kasi alam natin yung mga punso, doon na ninirahan yung mga duwende. Kaya pag minakita tayong ganoon, tapos na natin, umuusal ka agad tayo ng salitang tabi-tabi po. Makikiraan lamang po. Ayan o sabi ni Marvin Kapulong, yung ulo daw ng pusa, ma'am, anting-anting daw po yun. Actually, hindi ko siya alam. Siguro kung sa iba, kung naniniwala sila, Marjo, siguro. Ayan, sabi ni Marjo, hindi daw yun ulo sa baruya. Siyempre, ah, siguro yung baruya, yung lungsod ng baruya o yung bayan ng baruya ay sibilisado na. Ito talaga, itong mga bulong na ito ay nasa mga liblib ng mga pook talaga. Yung hindi abot ng mga doktoral specialista. Pwede't sila lumalakit. Okay? Ayan. So, alam ko, naiintindihan nyo na yung awiting bayan at bulo. So, unawain na ngayon natin. Meron ako ditong isang awiting bayan na pinamagatang si Kilimol. Ito ay isang uri ng awiti na kung saan ito ay tungkol sa isang awiti ng bangisda. Ito ay original sa Cebuano. Ayan. Basahin natin ang nilalaman. Si Filimon, si Filimon, na basol sa kadagadan, nakakuha, nakakuha, o gisdan tambasakan. Gibaligya, gibaligya, sa merkadong guba, ang halin pulos ang halin pulos igora, ipanoba. Okay? Ito yung orihinal na lyrics ng awiting bayang si Filimon. Isinalin ngayon siya sa wikang Filipino. Si Filimon, Tingnan nyo ang sali niya para mas umunawaan niya siya. Si Pilimon, si Pilimon, ng isda sa karagatan, nakahuli, nakahuli ng isdang tambasakan. Pinagbili, pinagbili sa sirang palengke, yung, gubang, ay, yung merkado ay palengke, ang kanyang pinagbilhan, ang kanyang pinagbilhan, pinambili ng toba. Okay? Yan isang uri na awiting bayan ng mga manging isda. Pangalawa, ayan, dapat tandaan niyo yung ano ha, yung lyrics ni Filemon. Kasi meron tayong gawain tungkol dyan. Pangalawa, unawain mo, ayan, isang uri ng bulong naman mula sa mga kinaraya, nasa dialectong kinaraya ng Ilonggo, kaya ng mga taga Iloilo, -ilo, ayan, ilaga na hangod, ilaga nga gamay, bula, ang unto ko, Naguba ka raw ay, kabay na islan mo, kang bago, ang hirap ng bigkasir. Isinawin siya sa Filipino para mas maunawaan natin. <coughs> Ayan. Ayun pala ang ibig sabihin ng ilaga. Ang ibig sabihin pala noon ay daga. Dagang malaki, dagang maliit, bunutin ang ipin ko, nasira at pangit. <coughs> sana ibigyan mo ng bagong kapalit. Ayan, binubulong na rin to kapag tayo ay nabubunutan ng ngipin. Tapos hindi lang natin bin, basta tinatapon yun sa basurahan, yung ngipin natin. Minsan sinasabi na, oh, ibato mo yan sa ano, sabihin, sa bubong. Okay? Pero bago muna siya ibu, sa bubong, eto muna yung bibigkas natin. Kaya, yun, kalaunan, nagkakaroon tayo ng bagong ngipin. Okay? Ayan. Ayan, uh, good afternoon sa iyo, Ayan, tooth fairy, sabi ni Marjan na lalansan. Pare, okay? Dadako tayo ngayon sa unang gawain, sa pagsubok ngayon tayo. Basaya unawain ng mga sumusunod na pangungusap, punan ang mga bawat patlang sa pamamagitan ng pagpili ng letra ng wasong sagot at i-type ito sa comment section. Huwag kaliligtaan ang bilang ha bago ang inyong kasagutan. Letter lang ang inyong isusula. Okay? Handa na ba? Ayun sabi ni Andrea, sa bubong, o oh, tinatapon sa bubong yung ating nipin. Okay? Ayan, subukan mo para sa unang bilang. Yan. Ang awit na Filimon ay tungkol sa patlang. Kung natatandaan niyo yung lyrics ha, tungkol saan kaya yung awiting si Pilimon? A. Sa isang magasaka. B. Sa isang mangangaso. Letter C. Sa isang mangangalakal. O letter D. Sa isang mangingisda. Okay? Pakitay po ang inyong kasagutan. Ay, batingin ko muna. Ayun, sabi ni Marjan niya lang sa dahon ng kamias po ang hinampas nila. Dun nga sa maruno at mahusay uh, sa ano nila. Okay? Ayan. Ayan, may mga kasagutan na. Sabi ni Marjan, syempre, nauna siya. Very good. Ang bilis talaga ng sagot niya, magsagot. Samantha Blasi, Gian Alexandria, Marjan Malansan, Selzy Kate, Avery, Marjan, Marvin Kapulong, Aliza, Jocelyn Lapus, okay, Crisha. Ang inyong mga kasagutan ay puro letter D, Bianca Ayrovich. Syempre, ang tamang kasagutan, ang awitin si Pilimon ay Tungkol sa isang mangingisda. Very good. Okay? Para sa pangalawang katanungan, ayan. Ano ang hanap buhay na ilarawan sa awit ay patlang? Okay? Siyempre, alam na alam din na yan. A, pag-aani. B, pangingisda. C, pag-asaka. Letter D, pag-awit. Syempre, kung number one, pangingisda, siyempre, ani letter number two. Okay? Ayun. Ayan, dami ko na. Ang bibilis nyo naman, sabi ni Jose, bibilis nyo naman sumagot. Okay. Ayan, may nakikita na ako ang sagutan. Ayan, sabi ni Jerzel B. Alexandra B. Rose, Rosemel B. Sabi ni CM, B. Kiel, Balingit D. Letter D daw, pag-awit. Sabi ni Selzy Gay, letter B. Ayan, sabi ni Avi, letter B. Krisha May, letter B po. Princess Nicole, letter B. Ayan, Prince ni letter B. CM, Philip, letter B. Siyempre, kung tungkol sa mga ngisda, siyempre, ang hanap buhay niya, pangisda. Kayo mahusay. Ituloy natin. Para sa pangatlong bilang. Yun tayo sa bulong naman. Ano yung damdamin ng ibabaw sa iyo habang minabasa mo ang bulong? Ayan yung natin. Letter A, ikaw ba ay nagalit? Letter B, ikaw ba ay natakot? Letter C, ikaw ba ay nakaramdam ng pagbabago? O letter D, ikaw ba ay nasiyahan? Okay? Yung tungkol sa ngipin yun ha, yung dagang maliit, dagang malaki, itong aking ngipin, sira at pangit, palitan ng bagong kapalit. Ayan. Okay? Ayan. Aha. Tingnan natin yung mga kasagutan nila. Letter, ang sabi ni ano, nakita ko, letters, Marvin Kapulang, letter si daw, siya daw ay nagbago. Nak na, na nagkaroon siya ng pagbabagong perspektibo sa kanya kaisipan. Uh, kalamita, kalamiyang sagot, ayan, Marge, sabi niya letter B, Marge letter B, nakaramdam mo sila ng takot. ashera, As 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 letter B, sabi ni Chris letter B, ayun, natakot daw si Brandon, Anle, ah, sabi ni Brandon letter D, si daw siya, siguro bago lang sa kanyang pandinig ito. Sabi ni Arzen, EB, parang wala well tayong choices na EB, ha? Letter B daw. Okay? C, letter C, nagbago ang kanyang pananaw. Okay? Ayan, at ang dami, letter B, letter C, o kaya letter D. Siyempre, um, kung bago ka dyan, bago mo lang narinig yung bulong na iyon, makakaramdam ka ng pagkatakot. Okay? Tama ang mga kasagutan nyo. Kasi, siyempre, hindi ka naman ganoon mapanawalain sa mga bulong, no marinig yun, kung marinig mo yun, makakaramdong ka ng pagkatakot. Eh, okay? iba siguro maaari masihan, syempre, lalo na kung maniniwala sila, wala well, masama kung maniniwala eh, na nila sa bubong yun, baka magaroon ng panibagong itin. Ayan. Okay? Ayan. At marami pang sumagot ng letter C, nagbago daw. Okay? Siguro dahil, ngayon pala nila narinig yung bulong na iyon. Dako tayo sa pang-apat. Ang awit at bulong ay refleksyon sa patlang ng mga taga-Bisaya. Ayan. Ano kaya ang ipinapakita o sinasalamin ng awiting bayan at bulong? A. Mithiin. Letter B. pangalap Letter C. Pagpupunyagi. O letter D. Kultura at tradisyon. Okay? Ayan. Sige, tingnan natin ang mga sagutan nila kung may mga sumagot na ba. Ayan, may mga nakikita na ako mga kasagutan. Para sa pang-apat, sabi ni Alexander, sabi ni Julian's letter D, uh, para sa number 3 letter D daw, sabi ni Jerse letter D, Celci letter D, Gian, letter D, Marjot, Marvin, Alexander, Rosemary, Celci, Sidro, letter F, ayan, letter D, Krisha May, ayan, okay, syempre, yung awiting bayat at bulong, ito ay nagpapakita at sumasalamin talaga sa kung anong kultura at tradisyon meron sa lugar na iyon. Okay? Lalo na lalo na kapag meron pagdiriwang, meron silang inaawit yung ng kapistahan. At makikita mo talaga kung anong uri ng tradisyon o kultura doon sa lugar na iyon. At para sa huling bilang, number five, ang mga sumusunod ay mga kaisipang naisiparating na awiting bayan at ng bulong maliban daw sa isa. Aling kaya dyan ang hindi kasama? A. Ang awiting bayan ay sumasalamin sa buhay gawain ng mga magasaka. B. Ang palitikang bisaya ay dala ng mga Espanyol. C. Ang bulong ay nagpapakita ng mga paniniwala ng mga Cebuano sa mga anito. At letter D. Naniniwala ang mga taga-bisaya na ang kanilang mga kahilingan. Alin kaya dyan ang hindi kasama? Okay? Ayun. Sabi ni Selzy Kate, letter A daw. Ayan. Lagyan po ng bilang ha. Sabi ni, ay ah, hindi, para sa ano tayo, number 4. At number 5 na letter A. Sabi ni Prince, letter C. Sabi ni Margin, letter D. Ayan tingnan ko nga kami na, ayun, may na akong tamang kasagutan. Sabi ni Joyce letter B, Alriza letter B, Jazlyn letter B, Ashea uh, letter A, ayan. Okay, tama, Sidro. Ayun, letter B, sinusunod na sila. Siyempre, lahat ng yan, yung A, C, D, ay nagpapakita ng kaisipan o mensahe. Ang letter B lang ang hindi. Kasi kung babalikan natin kanina, hindi yan galing sa mga Espanyol noon pa man, ang mga ninuno natin ay meron ng mga awiting bayan at bulong. At dahil diyan, ayan, paki ano nga, okay, paki type na ang inyong mga kasagutan kung may perfect ba. Okay, tatandaan natin, ang awiting bayan at bulong ay refleksyon ng pamumuhay ng mga sinuunang Pilipino. Ito ay may iba't ibang uri para sa iba't ibang pagkakataon na laganap sa ating bansa. Katandaan niyo yun. Ayun, sabi ni Ariza, very good, 5 over 5. Ayan, si Alexandra, 4 over 5. Marge, 4 over 5. Ayan, si Ariza, yes. Ayan, si Marjan, 4 over 5. Huwag kayong mag-alala. Okay, bawi na lang tayo sa susunod. Ito, may gawain akong iwan sa inyo. Very good sa lahat ng mga chuties na sumagot at nag-participate sa ating katanungan. Okay? Ayan. Talagang tumantawa ako sapagkat ang na nakakuha ng tamang kasagutan. Ayan. Sila Arzen, sila Sian, sila Selzy, si Mark Caton, si Jose, si Brandon. Okay? Ayan. Bago natin tuluyan iwan ang araling ito, mag-iiwan muna ako ng isang hamon na kung saan ibabahagi nyo ngayon ang inyong natutuhan. Okay? Ayan sagot mo share mo. Siyempre, para sa gawain ito, ilalahad mo ngayon kung ano nga ba ang mensaheng na isiparating ng awiting bayang si Filimon. Maging ang bulong na ating napakinggan kanina yung tungkol sa ngipin, yung sa daganga, na makabisayaan na iyong binasa. Okay? Itatype nyo lamang inyong kasagutan, yung mensaheng na isiparating ng awiting Filimon, maging yung bulong. Saan mo maaaring i-share ang iyong sagot? Siyempre, sa aming Facebook group, ayan, ishare na yung kasagutan gamit ang mga hashtag na Italay Level Up, Wika at Panitika ni Tutor Maika at hashtag Filipino 7. Ishare niyo ang inyong kasagutan dito sa Facebook uh, page ng Dep at Italay at ang filipina 7, Wika at Panitika ni Tutor Jessica at Tutor Maika. Okay? Kung di ka pa member, um, maaari kang mag-join at ilike ang Facebook group na ito. Okay? Ayan. Para sa susunod na linggo, ang pag-aaralan natin ay tungkol naman sa mga antas ng wika batay sa formalidad. Muli, ito po ang ating mga online tutors sa junior high school sa ikalawang markahan na mapapanood tuwing Merkoles simula alauna ang 1.40 hanggang 4.20 ng hapon. At huwag kalilimutan na subaybayan at suportahan si Tutor Jessica ng SD Orizal tuwing Biyernes 12.15 hanggang 12.55 sa kanyang Deaf at Titulay TV. Ayan. Na mga sa IBC 13. Muli, ito si Tutor Maika na nag-iwan ng kataghang panalo ang may kaalaman sa wika at pantikan. Kung meron kayong mga komento o suggestion, uh, maaaring ipadala ang inyong mga tugon sa https uh, dash uh, urlcom slash, slash e feedback form, o kaya naman ay scan ang inyo ang QR code na makikita nyo Ang inyong boses ay mahalaga sa amin. Kaya humingi kami ng suggestion na sa ganyan mapabuti namin ang aming susunod na session. Okay? Ayan. Muli, maraming salamat. Para sa anong makatanong o suggestion, mag-email lamang sa edtech at lefted.gov.ph Susunod, tutorial at tutor mail para sa Filipino age. Eh. Maraming salamat at alam sa inyo lahat! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang iyong mahusay na itulay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!